Baka medyo umiilan ka, dahil no? Hindi nga daw tawa ka ah. Tawa sa tawa. Nagdadayet. Nagdadayet mo siya? Ako na po nagdadayet sa kanya. O ano? Talaga yung kanin na super konti na. Tapos, konting, ano lang, bamboo lang. Merong isang paralyzed na tinirapi mo din. Gumaling. Yung problema, hindi nag-diet. Gumaling. Ano nagagawin mo sa magnesium oil? Na paralyzed. Pahid lang po yun. Kaya ka. Relax ka lang pa. Last year ng October, tas 1 week lang naman sa hospital. Hindi siya na, hindi na nakabalik. Hindi na ito. Ano, attendance na lang. Kasi pa-retire na po siya next year. Hindi po na sa Mandalay. Hindi po, Quezon City.